Padyo ko ka-shave. Tubo na sana ko mga white hairs. Pero cute mga gyapon guys. Oh. Tumingin ka sa aking mga mata. Kuwag buhat mo sis. Wait a minute. Samo ka na ilang mask guys. So di pwede naman hindi mag-mask. Mga ui lang yun. Itong mga foam na ito. Tingnan natin if it works. Tingnan natin. Hi guys, this is Kuys. Welcome back to my channel. Hi guys, this is Kuys. Welcome back to my channel. In today's video, I'm so bored and gusto ko mag-shopping. So, I will convince yung mga kapatid ko sa baba na kumakain. I will convince them to go shopping. We're gonna go to an outlet and see kung ano makikita natin doon. And also in this video, I'm going to unbox the gift that my uncle Wendell gave me last birthday niya guys. Pero siya yung nagbigay sa akin ng gift last Sunday, yung birthday niya. At saka, I'm going to make that black ball yung request ng aking special friend. So, all in this video. So, come on, let's take a look. Kasi papakita ko sa inyo ang scenery sa labas ng aking window sa aking room. I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving. Sis, mag-shopping ta ba? Shopping dito lang kay kwarta. Oh, may problema. Kwarta, problema, driver. Mung prabe karon na tumaling na. Manong prasad ta. Mag-shopping ta ba? Nakadawat naman na siya siyang bonus. Nakagawad. Hi guys, so nag-breakfast na ko. Okay, we're gonna go taod-taod. Nag-ingon si Papa, hello guys, nag-breakfast na ko. Because we're gonna go taod-taod. We're gonna go Simba and then we're gonna go Laag. We're gonna go shopping. So, after tonight, ikaw magsimba, mag-shopping. Padyo ko ka-shave. Tubo na sana ko mga white hairs. Pero cute mga gyapon guys. Oh. Tumingin ka sa aking mga mata. Ay, katao, Michelle. Cute bito. Hi guys, so we are now going to, we're going to shopping. We are going to go shopping, but dili may mag-shopping og mga clothes guys. Mag-shopping may og mga foods. So let's go to the Filipino store. Papakita ko sa inyo ang Filipino store. We're gonna go marketing ko no. Ingon si Moses. So let's go there, papakita ko sa inyo. Let's start to sail along these ocean waves. Nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get it. So guys, nandito na kami sa Filipino store. Sa seafood market. Ayan. Seafood market. So dito kami bibili ng aming grocery. Meanwhile, guys, lucky me, pancit canton. No, not pancit canton, the noodles. Ito pala yung pancit canton, but I like the original style. The original flavor. Boy bawang guys. Ganahan mo ni Cornex, boy bawang. Ayan, I'm gonna take a lot. Guys, dili gid me deprived sa Filipino products kay naagid tanan. Mention everything, naagid tanan diri. So, okay ra kayo. Dili ninyo ma-miss ang Filipino food kung naa mo diri sa Bay Area kay all the Filipino products na makita niyo sa sari-sari store sa Philippines naagid din here. But it's so expensive. Grabe ka mahal gyud. Kay imported man guys, gikan mas Pilipinas, so mahal gyud siya. Nana mo tayo bawang tao ni, nana tayo kan eh. Nana sa taan eh. Asa mag-trip-trip na sa taan eh. Di pilian lang gud na ang wa nako, ang pilian lang gud na ko ang nadoble. Makabayan na sa tag 500 na eh. Pila nga bayad? 500, noodles na itong ipalit. Bitaw guys, mahal jud kay dinhi guys. Kulang-kulang mga basta mangumpra mi diri mga $500 gina.
puro manggod ni siya kuan. O dara, iya hapod ni. Iya pud na. Nya kana ila na siya. Yan ni, ako pud ni oh. Kuwag buhat mo sis. Wait a minute. Oh, hey, hello, baby. Dilim na danggit. Gano ako na pinikas. Kan. O kana ba? Na niyo sa ginga. Magbananak yung mo nga la. Okay ra man sila may na siya kay lata-lata. Ni butangan na mo siya og kamay. Banana cute, tapos po, kikilas na apek. Wow guys, namin chorizo sa Cebu. Chorizo di Cebu. Pero ang gihay mo, ano, naray diri siguro ba? Kaya na lang. Pero I cannot touch because it's pork and we don't eat pork. Few moments later. Sa mo ka na ilang mask guys. So di pwede naman hindi mag-mask. Mga ui lang yun. And I shot didn't go dilaw Mga uira tayo ba? Pwede rin mga di mag-mask guys. Muna ako mga essentials, so mga efficacent oil, kaning omega painkiller. Wow. This is my essential oil. I think mauna niya mo guys. So this is my cart. Yeah. Mauna yung cart ni Moses ug ni Michelle. Yakan ni mauna yung cart ni She, akong manghod. Usa daray. Asa dapat ang right side? Bugo. Ang right side na nasa left side. Huh? Siya mo na among Alsa boy. and I shot So guys, sumana may diri sa Filipino store. So among buhaton karon, kung haon na mo among papa kay naa siya dito sa lain nga store kay di man lagi siya ganahan diri. So nanguha ko siya kung sa iyang ganahan dito sa Pikas store kay di mo siya ganahan diri sa Filipino store kay mahal. Naapod siya sa Pikas na grocery pud siya. So amo siyang adtuon karon. So we're here na guys sa Winco. This is my dad's store. Una yang paborito ng store. But I cannot bring cameras inside, so yan na lang nako. Ikuan inigawas na mo. Meanwhile, So this is what my dad got in the store nga iyang ganahan kay dili man ko makakuha og camera sa sud. 20 minutes later. Hi guys! Kakarating lang po namin galing sa aming grocery kanina. So what I'm gonna do ngayon is I'm going to unbox this gift coming from special people. So, ito, binili ito ni Moses. and I shot Naalala niyong karaang vlog ko na binodol ko siya sa ROTH for less. So, ito yung binili niya sa akin. At saka ito naman po, bigay sa akin ng aking uncle, si Dr. Love, si Uncle Wendell. Kasi magagamit ko daw sa aking live. So, titingnan natin, bubuksan natin. Hindi ko pa ito nabuksan, so ngayon lang. I'm so excited with this gift. Well, actually, hindi ko pa alam kung paano gagamitin to, but well, we'll learn. We will learn. So, meron na po akong condenser para magla-live na po tayo sa YouTube. And thank you so much, Uncle, for always supporting me. I really appreciate it. I love you so much, Auntie and Uncle Wendell, Roth, and Auntie Sinaida. Thank you so much. Next, guys, ay unbox natin ang ating ring light. So may ring light naman ako, but ito, parang maliit ito. Parang magagamit ko ito sa table lang. Ayan. Thank you so much, Moses, and I shot my brother, for this. Binodol ko siya, guys. Nung pumunta kami ng ROTH, nung nakaraang vlog ko. So, dun ko siya binodol nito. I am so happy. And next, may special friend ako, guys, na nag-greet ko siya sa akin na gagawa daw ako ng ball para sa kanya. Tapos ilalagay ko sa Christmas tree. But gusto niya black Christmas ball. Pero wala akong nakita. But I have an idea on how to make this black Christmas ball. So guys, ito na yung mga ingredients. Ito na yung mga gagawin natin
na Christmas ball. So bumili ako ng a crystal para malagyan natin ng foam. Itong small foam. So gagawin na natin ito. Wow. Let's see. So yun na. So ang gagawin ko dito guys, lalagyan ko ng black ink itong mga foam na ito. Tingnan natin if it works. Tingnan natin. Wow! Inubos ko lahat. Ayan. Tingnan natin. Tingnan natin. Shake it. Close it and shake it. Oh my God, I did it! I did it! So guys, ilalagay ko ito sa aking Christmas tree downstairs. So, ayan na! Aking special friend. Ito na yung ball na request mo. Pero sabi niya, gusto niya lalagyan ng initial ng pangalan niya. So, lalagyan natin. Ayan. Yan yung initial ng pangalan niya. Saka lalagyan na rin natin ng initial ng kanyang second name. Wow! So, ayan. I hope you like it. So guys, see you on my next vlog. So don't forget to subscribe, comment, like, and share. And thank you so much for watching this video. Bye!